mga brad at sis, so balik pa tayo sa ating mga malupitang tutorials, no? So, maraming nagtatanong, no? Yung paano gamitin yung HTTP injector. At marami na rin akong videos dyan, so check nyo lang yan, okay? At, pero, dahil mahal kayo, ulitin natin yung tutorials, no? With all networks AHI 30 days. So, ito lang po yung pang beginner lang po to, no? So, kung pro ka na sa paggawa ng stop nyo na tong video. Pero, kasi, yung mga beginner talaga na ayaw nang gumawa ng no? So, marami naman tayong maker. At, legit naman po yun. So, mabibilis po yung mga nila. Kasi sa ikaw yung gumawa, medyo hassle pa, no? Okay, so gagawa ka pa niya ng mga proxy accounts, user name at password yan sa mga proxy servers ata, no? Okay, so nakagawa na rin ako, tinry ko, so, pero mabagal. Pero one time, nung mabilis pa talaga yung Sun, ang OVPN, Open VPN network natin, so yun yung pinakamabilis. Okay, so gagawin po natin ngayon, magda-download lang tayo. Tuturuan ko pa yung paano mag-download ng no? Okay, so sa notes tayo, no? Kasi sinave ko na dito. So, credits kay JL Flaviano. Thank you for sharing your AHI files. Okay, so nasa description nito, ito, GoWatch. Okay, so Globe yan. At TM. So, connected yung dalawang network na no? Globe at TM. So, ganyan. Yung GoWatch, mababypass nila. So, example, 1 GB yung pang, diba, pang browser. Yung 2 GB, pang YouTube lang talaga yon. At pang ML. Yon. Pero, pag nagamit ka ng nila dito, mag 3 GB ka. Plus, yung 300 MB na yung promo. So, hindi po ako Globe user kasi. Okay, so, GoWatch plus GoWatch na 300 MB nun. Yung may promo yun, basta may isasend ka. Yung 1 GB na pang browser. So, all in all, 3.3 GB no? for 3 days ata, no? Yung GS50. Okay. So, itong FB1D, hindi ko nire-recommend talaga tong FB1D, no? Kasi, unang-una, 1 day lang po siya. At saka, hindi po talaga aabot ng 1 day. Kasi may capping po siya, 100 MB ata. Okay, so 100 MB. Kahit makakonek ka pa sa HTTP injector o ano pang VPN o mga VPN apps dyan. So, may capping talaga siya. So, walang may nagtagumpay na para i-bypass yung FP1 din, no? Okay, so, yung GlobeSwitch, may capping din. So, hindi na rin to masama para sa magsi-search lang. Okay, so, 10 MB. So, parang free basics lang yan sa Facebook, diba? So, ito, sa TNT. Okay, ML10, yun, may capping din to. Pero, abot ata to ng 500 MB, no? So, depende rin sa AHI file. Sa AHI maker kasi yung ibang ML10 na nababypass nila hanggat 2 GB, 1 GB ata. Okay, so ang IG10 hindi ko rin alam, hindi pa ako napag-try nito, pero basta yung mga 1010 na yan, yung mga ML10 IG10, so proven tested na may capping yan. Okay, so hindi po yan legit talaga, no? So ang ML10 3 days, ewan ko sa IG10 baka 3 days na ata. Okay, so TUPROMO. Kasi TUPROMO, ito po yung legit talaga na unlimited internet, no? Kasi yung TUPROMO, gumagamit po siya ng payload na WeChat. So, hindi nyo pa alam yan. Yung mga payload na yan. So, itatakol natin yan next time. Okay, so ngayon tuturuan ko lang po kayo, no? So, ANYPROMO Smart. So, lahat ng mga promo dyan. Okay, so TUPROMO naman kasi TU60, TU50, TU150, TU200, no? So, yung TU20 ata, may TU20 din, right ko na yun. Yung may capping yun kasi FB payload yun. Kasi sa TUPROMO kasi WeChat. Okay, so sabi dito, Wifi, mobile data, faster browsing at YouTube, online games. Okay, so online games, nandyan yung ML, ano pa dyan. Okay, so
ito makikita nyo sa description box mamaya, no? Okay, so click nyo lang yan, ang pastelink.net. Okay, click. Okay, so open. Madadirect na kayo dyan sa ating malupitang browser, no? Okay. So, oh my god, wala pala tayong net. Kalimutan ko. Sorry. Okay, so, in-off ko po yung ating malupitang SIM na SAN kasi yun po yung ano ata. Yun yung paraan para hindi talaga agad-agad ma-block na. So, follow nyo kami sa IG, no? Raden Wang. So, thank you po, no? For 6,000 followers, no? Oh my god. So, shout out sa inyo. Okay, so start. Connect muna tayo, no? Kasi, dapat, pag mag-download ka nito, may initial na, ano ka na dapat, no? Na, tawag nito. Initial na, tawag nito. Internet para maka-download ka syempre, no? Stop natin muna to. Okay. Tagal ah. Okay, so stop muna natin. Palit tayo ng no? So hindi po yun yung natin, no? Expire na tayo, no? Or ano po, no? Okay, downloads. Okay. Meron tayo dito mga ano kasi. Okay. So start natin, no? Start. Please. Mamadali yung mga viewers natin dito, eh. Oh my god. Hina. So ganyan talaga. So depende naman yan sa lugar nyo kung mabilis mag-connect o ano. So connected na tayo. Okay, so note okay, so ano nyo po, no? Imagine nyo po na sa ano po to, sa ating malupitang tawag nito, description box. Okay, so click nyo lang pastelink.net, open. Okay, cancel yan. Okay, so madadari kayo dyan. Okay, diba? Yun. So, kung Globe ka, yun. Click nyo lang yan. At yung FB1DA nyo, yan. GlobeSwitch AE, Sun Cellular, Talk and Text, IG10, Smart ANYPROMO. So, click nyo lang. Okay, so, example, ito. Ito. Sun Cellular. Click nyo lang. Nadidirect lang kanyan. Okay. Wait lang. Okay, so, huwag nyo itong i-cut it kasi madadirect kanyan sa ads. Okay, so, please wait lang, no? Okay, so, get link. Dadirect pa rin kayo. Okay, grabe yung mga direction natin, no? Grabe yung money niyan. Halos dalawang ano. Okay, so, huwag nyo yung i-click, diba? Okay. Ano ba to? Yung, diba? Hintay lang kayo. Baka mga ads yun, eh. So, huwag kayong wonder dito. Dito. Lang, focus na kayo dito. Yan. So, huwag nyo yung i-click yung fast instant download, no? So, ito lang. Download now. Yung, ganun na. Download. Yun na. Okay, so, thank you po for watching. So, subscribe na po sa channel ko for more 30 days AHI at ano pang mga tutorials dyan. So, check out my channel kapag may mga problema kayo dyan sa mga cellphone nyo o ano. Check out nyo lang yan. At saka follow nyo kami sa IG. So, thank you po talaga, no, sa ating malupitang 6,000 followers. At sa ating vlogging channel, no. So, nasa description box dyan, ilalagay ko dyan. At kung gusto nyo ako makita at ang GIF ko, no. At nandyan din yan sa ating channel nito. Check out na lang dyan. Okay, so thank you po at bye-bye.